Tiyak na maghihigpit na naman ng sinturon ang mga motorista dahil sa nakaambang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa datos ng oil companies, ang gasolina ay tataas ng humigit kumulang sa 0.45 centavos per litro habang ang diesel naman ay nasa humigit kumulang 0.05 centavos per litro. Sa datos ng oil companies, ang gasolina ay tataas ng humigit kumulang sa 0.45 centavos per litro habang ang diesel naman ay nasa humigit kumulang 0.05 centavos per litro. Mabigat umano ito sa bulsa ng mga jeepney drivers kaya't pabor sa kanila ang pagtaas ng pamasahe, kagaya na lamang ang isinusulong ng grupong Pasang Mazda kung saan humihirit ng taas pamasahe. At bakumasa ng krudo ang nagtataas, pati po ba mga pisa, nagtataas man kan auto. Kasi mga gulong, mga pisa, gabos na huwag kang auto, ining puro nagtataas. Kaya mas maganda, mas magayong kung magtaas man ang pamasahe. Para sa mong mga driver, magayo. Kaya nga, programa, talagang totoo. Dahil talagang pag sinabi kang pag sa krudo, kuminaas, kahit buwan talaga. Hali-hali na ang patingday naglalangkaw pamasahe baga. Para sa mga driver, Ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, kasalukuyan pang pinag-aaralan ng posibleng fare increase. Sinabi po ng ating board na wala pang may bibigay na fare increase ang LTFRB based sa review ng mga available data. So sa ngayon po, status ko pa rin tayo kung ano ang fare matrix na ibinigay ng LTFRB last 2023. So hopefully kung may bagong petition po, ang board naman natin ng LTFRB ay a-actionan naman yan. Naayon sa parameters na itinakda ng ating guidelines. Jem Garcia, CSN.